So hi guys, welcome back to my channel. So guys, this is been your Dong Bisaya at your service. So guys, for today's video ito, i-review natin si Perfect Smile. So guys, tingnan natin kasi guys, ang ganda nito sa mga reviews na pinanood ko kung talaga ba ito ba ay effective. So guys, tingnan natin from toothpaste, from gargle, from teeth whitening strips, and Perfect Smile whitening pen. Okay? Hi guys, welcome back to my channel. So guys, this is been your Dong Bisaya at your service. So guys, for today's video, meron tayong i-review at meron tayong bagong gagamitin mga Kadong Bisaya. So since mga Kadong Bisaya, ang pag-uusapan natin is health is wealth, syempre kailangan din natin ng neat and clean, di ba? So ayun na mga Kadong Bisaya, meron akong papakita sa inyo. Actually guys, gagawin ko lang tong reviews or review since ito ay aking itatry gamitin kung titingnan natin kung ito ba ay very effective, ito ba ay maganda, ito ba ay talaga ay maganda. So guys, ito na. So guys, itong i-review natin for today, it's about naman to sa kung sa face tapos na tayo at okay naman yung face natin. Ngayon, syempre, is yung ngipin natin or yung teeth natin. So guys, ito yung ngipin ko ngayon ng madilaw. Ano? Yan. So it's madilaw siya mga Kadong Bisaya. So ngayon, i-reviews natin guys. Actually, pinanood ko to. Tiningnan ko talaga kung ano yung mga reviews niya. So yun naman nga mga Kadong Bisaya, maganda ang mga reviews niya. So first of all guys, alam ko kilalang kilala niyo na to. So ito na guys. Ayan. So itong papakilala ko sa inyo or ipapakita. Ang tawag po dito ay ang Perfect Smile. So ibig sabihin ng Perfect Smile mga Kadong Bisaya, perfect talaga yung smile mo, di ba? So, ang product ni Perfect Smile, ito ay teeth whitening oral rinse. So, ito yung gagamitin ko daily. So, kailangan natin i-oral rinse. So, imumumog natin yan mga Kadong Bisaya. So, tingnan nyo guys yung model nito o si Heart Evangelista pa. So, in just 7 days lang. In just 7 days. So, titingnan natin guys, in just 7 days kung effective ba talaga to guys. Okay? And of course, syempre, ito din, daily din to guys. Ito yung kanyang toothpaste na whitening toothpaste ni 7 days ng Perfect Smile. So, tingnan natin mga Kadong Bisaya kung effective nga talaga to. So, ngayon pala guys, itatry na natin to. So, kung meron tayong Colgate, syempre, toothpaste, ano ba yan? Meron din tayong Gently Removes Tough Stains. So, ibig sabihin yung mga stains to kung kumakain ka ng mga alam mo yung may mga stains, yung may mga kulay-kulay like caldereta, minodo, kape, yan. Yung mga pinag-stains natin guys, ito yung gagawin mo, yung tawag sa kanila ay Premium Teeth Whitening Strips. Ayan, Premium Teeth Whitening Strips guys, ni Perfect Smile na 7 days. Oh my god, let's see kung effective talaga to. Guys, meron din silang whitening pin, okay, ng Perfect Smile. So, ganito po siya, mga Kadong Bisaya. Ayan. So, ito po yung kanyang Perfect Pen. Ayan. So, ang model talaga nila is si Heart. So, let's see guys kung effective talaga to. So, tara guys, gamitin na natin kaagad. Ano pang inaantay mo? Bisaya, so ito na siya. Itatry natin. So, open na natin. Unboxing. Ayan. So, tanggalin natin siya guys. Ayan. At syempre, ilagay na natin sa ating toothpaste. Paano ba ito siya? Pero medyo matigas. Ayan. Shake muna natin ata. Lang. Agoy, may nakalap pala dito, nagabundok. So, ayun na mga Kadong Bisaya, buksan na natin. Yan, pasensya kayo sa toothbrush ko kasi dalawa ito muna yung sasampalin natin. So, yan. Ayan. So, siya lang. Yun, so ganyan siya guys. So, kaya ganyan guys kasi malamig dito. So, kailangan pa ata itong i-shake. Ganyan natin dito. Direction. At least twice a day was recommended. Apply and to brush. Do not swallow the product speed. Okay. So, bawal siyang, as much as possible, bawal siyang lulukin. So, ito na guys. Try na natin. Siyempre, muna tayo. Ayan, tapos bandaw na natin. So, this is the first day. Ayan. So, kung mapapansin nyo guys, madilaw talaga ng ipin ko. Ayan. Diba? At syempre, try na rin natin agad itong cleanse, oral rinse. Kasi para ano yung malangalan natin. Try na natin agad natin patumpik-tumpik pa. Hirap buksan. Ayan, hirap buksan nyo guys. Ayan. So, mumog din. I think ito yung dadalhin ko sa trabaho. Siguro isang ganito. Ano rin mo na direction.
Okay, this. Saan ba? Ayan na. Ito na. Doon sa walong talaga yung mga yan. Isang ganito. Wah! Ayun mga kadong Bisaya, continuous na natin. So now, itatry natin itong teeth whitening strip. So guys, ulitin ko lang sa inyo, bawal po yung may mga brace nito, okay? Pwede man sa brace, pero hindi talaga. Pero sayang naman, no guys? So, mas maganda, wag na lang siguro muna. And of course, yung may mga binil, yung mga mamahalin ng ngipin na gustong pumunti agad on the spot, actually, yung nilalagay. So, hindi rin po siya advisable. And syempre, for 7 days po na ginagamit nyo to, for 7 days, wag niyo po siyang, wag po kayong uminom ng mga soda, ng mga ano, basta yung may, yung may stain. Okay? Kasi syempre, iayusin at lilinisin talaga. So, yun lang guys. Di ba? Ano pa yung next? So, ito na siya guys. Ito na yung sachet. Ayan. So, tanggalin natin guys. Ayan. So, check talaga natin ito. Yun. So, taas baba siya guys. Dito siya. So, ilalagay siya dito. Nakita ko sa video eh. Ayan. Pero kailangan daw dry. So, kuha ko ng tissue. Wala kung tama itong ginagawa ko. Aha. Okay. Shit. Guys, effective siya guys. Grabe oh. Pumunti na siya guys. Guys, effective talaga siya guys. Oh, pumunti siya. Ngayon ko lang ginawa. Oh my god. Effective siya sa akin. Ang ganda oh. Parang pati ng ngipin ko. Remove na natin kasi gagamitin ko yung pin. Kaya tanggalin. Ayan. Wow. Guys, very effective siya guys ah. So ngayon, gagamitin natin mamaya yung pin. Effective siya talaga guys. Grabe. Hindi ako nagsisi guys, very effective siya. Very effective talaga siya yung itong tawag dito, teeth whitening strip. Napaka-effective niya guys, ha? Paano lang kung gagamitin mo ito lagi? Grabe, very effective. So ngayon mga katungis, ito naman yung next natin gamitin is yung whitening pen. Okay? So buksan na natin siya. Grabe itong reviews ko sunod-sunod ha. Very effective talaga siya guys. Wala na sa ilalim. Ayan. So ito na siya guys. Ayan. Paano ito yan? Kasi twist lang daw hanggang may lumabas. Ayan. Ano ba? Ayun. Ay, para ba? Ayun siya guys, oh. Ayan. So, pulasan na muna ulit ang tissue. So, ano? Gawin siya dito. Nakakakdi siya, ha? Nakakakdi, guys.
Guys, welcome back to my channel. So guys, ang masasabi ko lang guys, trinay ko siya lahat. Trinay ko yung apat. So nakita ko naman effective talaga, lalo na itong teeth whitening strip. Kasi ilalagay mo talaga siya, idadry mo. So i-make mo as much as possible, matagal sana kasi mas maganda. Yung sa akin, I think mga 20 o 30 minutes ko lang nilagay. Pero nakita ko na yung changes kaagad. Okay? So, wala akong masasabi. Napakaganda. Maganda ang reviews ko dito. At syempre, ito combination nito. Medyo ito nga lang is masakit and mangilo konti. Pero guys, napakaganda. Napakaganda. Wala akong masabi guys. Very maganda. So, ulitin ko guys para dun sa may mga braces, sa may mga veneer. So, hindi po siya magiging effective para sa inyo. So, para lang talaga to sa mga regular nangipin natin. So, yun lang guys. Thank you Toy. Thank you so much. Perfect Smile. Kasi nang dahil dyan na perfect mo yung smile ko. See? In just one time lang yan guys. In just one time. Napakaganda ng effect and result sa akin. So, palagi na tayo nakangiti. So, guys, konti na lang ito. Yun dito naman sa next shoot ang asikasuhin natin. So, yun guys. Wala akong masabi. Effective. Goose up. Okay? Thank you!